Sinagot ng Philippine National Police ang mga punakaugnayan ng pagbublur o pagtatakip ng mukha nila Kingdom of Jesus Christ, founder Apollo Quiboloy at iba pang akusado. Posible namang sa Biyernes na sila basahan ng sakdal. Yan ang ating dambuhalang balita ngayong hapon. Mula PNP Custodial Center, ipinag-utos ng Quezon City Regional Trial Court Branch 106 na ilipat si Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy sa New Quezon City Jail. Makakasama niya roon ang kapwa akusado na si Crescente Canada. Sa Quezon City Jail Female Dormitory sa Camp Karingal naman ang tatlong iba pa. Pero ang CIDG na may kustodiya sa 5, sasagot daw sa kautosang ito. Para i-inform po ang court na meron din pong inilabas na order po ang RTC Pasig directing the PNP to retain the custody po nito pong mga nasabing individual dahil yung kaso po nila sa Pasig po ay non-bailable po. Sa Biyernes naman posibleng basahan ng sakdal si Quiboloy. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, pag-uusapan pa nila ng Department of Justice ang magiging schedule ng mga arraignment para hindi magsabay-sabay. Ang arraignment sa child and sexual abuse case ng pastor ay isasagawa via video conferencing sa Quezon City Regional Trial Court, habang in-person ang pagbasa ng sakdal sa kasong qualified human trafficking sa Pasig RTC. Kanina, personal daw na tiningnan ni Colonel Fajardo ang sitwasyon ni Quiboloy sa PNP Custodial Center. Nag-a-adjust daw ang KOJC founder sa bagong environment pero mabuti naman daw ang lagay roon. Ipinaliwanag din niya ang pulisiya ng PNP tungkol sa pagbablur o pagtatakip ng mukha ng mga akusado sa mga inilalabas nilang official photos. Mula raw pagbabasa ng arrest warrant at Miranda rights hanggang sa pusasan sila ay nakablur ang kanilang mga hinuhuli. Yun po yung official na nilabas po ng PNP. So wala pong special treatment po dito. And even doon sa mga ordinaryong individual na inaresto po natin, nakablur po yun. So yun po yung polisiya po ng PNP bilang pagsunod na rin po sa advisory and guidance po ng Commission on Human Rights na we should not be exposing po yung kanilang pagkakakilanlan. Dagdag pa ni Fajardo, karapatan din ng mga akusadong hilingin takpan ang kanilang mga mukha, gaya na lang ng pakiusap ng kampo ni Quiboloy. Samantala, sa isang mensahe sa JB Integrated News, sinabi ni USDOJ spokesperson Nicole Navas Oxman na hindi sila magkokomento sa extradition matters ni Quiboloy hanggat hindi pa siya nadadala roon. Matatanda ang nasa most wanted list ng Federal Bureau of Investigation ng Amerika si Quiboloy para sa mga kasong sexual trafficking of minors, fraud, conspiracy, bulk cash smuggling at money laundering.